Ito na asawa na. Pero sa ano ito bagwal sa pamilya. Warning! Huwag seryosoan kasi hindi ka seryoso. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Nani? Ginagawa mo. Ito magpapre. Ano ka, pre? Pre, ako asawa pre. Turut na, pre. Pati gusto lang. Pati madaghan ang ipi ire. Ipi na, drop, pre, oh. Ipi na, drop, pre. Pati madaghan ang ipi ire. Ito, pre, dito, pre. Kung saan ako pagpuha sa kong asawa na pre. Pati ka ako mama dito, pre. Saon na lang. Dito pre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ito na asawa na. Pero sa ano ito bagwal sa pamilya. Kuha to, siren. Oo. Patubig na mo talalaw. Uwan dalaw. Uwa? Dungan pa, dungan. Dito lang nagkapabuto. Isa. Hilo ma, hilo ma. Ako na. Gigi, sunsurong tulo ha. Sunod na sunod. Pabuto na, ay istorya. Gigo.